down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Sound check. Going under in this time I fear there's no one to turn to. This all and nothing way of loving, go be sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, and I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your soul till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, but now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. Miss Emerald, magandang hapon po dyan sa iyo. Ma'am Emerald, ayan. Welcome naman nun sa aking live streaming. Thank you for that sweet usok. Ano ba ito? Miss Emerald, magandang hapon naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome po sa aking live streaming. Kumusta naman po tayo dyan, ma'am? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Sa okasyon ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang Ay, ano nangyayari dito sa aking ano? nakataong maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol. Ma'am Ann Pilaes, magandang hapon po dyan sa aking best friend. O, diba? Si Ma'am Ann Pilaes is in my live streaming also. Magandang hapon naman po dyan. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Welcome sa aking live streaming. Gandang gabi host. Magandang hapon pa ma'am. It's already 38 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. Ma'am Merly Vlog, magandang hapon din po kay Ma'am Merly Vlog. Bagong-bago natin na kaibigan na nasa harang daw. Thank you also for that sweet thumbs up, ma'am. I will gonna give you also moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming. Ma'am Merly Vlog, ayos lang po host. Ayan. Good to hear from you, ma'am. Ayan. Laki naman ang tutubi mo host. Oo nga, ma'am. Oo. Namsak Uncle Harlem O, nandito rin sa atin. Magandang hapon din dyan sa iyo, Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Kumusta naman tayo dyan, Uncle? Welcome back din sa aking live streaming. Siyempre, nandito rin sa atin guys si Barok. O diba? Si Sir si Sir Joel's Finest. Magandang hapon po dyan kay Barok. O diba? Si Sir Joel's Finest is in my live streaming also. Kumusta naman po tayo yan, sir? Time shared, Sir Aura. Silip-silip lang at nasa labas kami nakadata lang, sir. Ayan, sabi ni Ma'am Joyce Francis or si Ma'am Yaya Joyce. Magandang hapon din po dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce. Thank you also for joining my live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin, guys, si Ma'am Yaya Joyce. Ayun. And yung ating guys, meron tayong bago guys, Ma'am Merly Vlog na nandito sa atin. Alam kong hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Merly Vlog, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. And makipag-dikita na rin po kayo dyan kay Ma'am Merly Vlog. Ma'am Merly Vlog, magandang hapon naman po dyan sa iyo. And thank you also for joining my streaming tonight. Maligayang Pasko, ang Diyos, bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko, ang Diyos,
Gandang gabi sa lahat. Ulan dito amin lagi. Ganon din dito sa amin, Sir Joel's Finest. Diyan muna ikaw, luto lang ako, diba? Magluluto na naman dyan si Harlem O. And si Miss Emerald, guys, nagbababa ng kanyang bahay. Kung di nyo pa kaibigan, guys, si Miss Emerald, abay, dikitan nyo na rin po yan, guys. Simply click on that link na binababa ni Miss Emerald and do connect po sa ating kaibigan. Siyempre guys, si Ma'am Merly Vlog on the way daw kay Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Merly Vlog, makipagkaibigan ka dyan, ma'am. Oo nga, that is the secret and the key to a healthy channel na tinatawag, ika nga, ayan. Magandang gabi sa all, diba? Sabi ni Miss Emerald, magandang gabi naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome sa aking live streaming. Uy, kumusta naman tayo dyan, guys? Kwentuhan tayo. Sige na. Baka may maikwento kayo dyan. Hay, grabing lakas ng ulan. Hirap lumakad pag ganito. Sabi ni Ma'am Jean Belisario from Binyan City, Laguna. O, diba? A tu alma llegaré. Feliz Navidad, Feliz Navidad. Uy, Merry Christmas naman dyan sa inyong lahat, guys. Ilang araw ka wala angkol? 3 days simula nung naputol ako, guys, nung last na live streaming ko. It is because the APIC services, Albay Provincial Electric Cooperative service is not that good enough. Ayan, it's not good. Kaya nga, pasensya muna, guys, ha. Pasensya na talaga. Sa didikit sa akin, mamaya ako na balikan pag uwi. Sisilip ako sa bagong upload ko kung sino dumikit. Ayan. Ito, guys, si Ma'am Yaya Joyce, nagbababa ng kanyang bahay. Pwede nyo rin, guys, dyan, YJ. Ayan. Harlem O and kay Sir Joel's Finest. Sino pa ba? And yung mga bago natin, guys, na kaibigan, hindi nyo kailangan mag-drop ng inyong link. Paalala lang po, pwede kayong mag-type ng Aura channel o kung kaya naman tawagin nyo lang si Nightboot. Hahanapin niya ni Nightboot, guys, ang inyong mga bahay-bahay dyan at ibababa niyan dito sa atin automatically. Ayan. Aura Me channel, ayan. Pwede kayo mag-type, guys, ng Me or isang tuldok lang. Me. Ayan, guys, si Ma'am Merly Vlog. Meron siyang 1,440 subscriber. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys. Hindi ko pa ikaw, ma'am, nadidikitan ng aking little aura. Hindi kitang-kita, ma'am, ng aking little aura. Wala akong ginagawa ngayon. Si Ma'am Merly Vlog. Feliz Navidad sa inyong lahat, guys. Hanap muna ako ng maiksi mo video. Guys, kung magbababa kayo ng guys, ng inyong mga link, kahit yung 1 minute lang, kaya pwede kayo mag-upload, guys, ng 1 minute lang para mas mabilis ang inyong dikitan dyan. Simbahan at Kaubaya. Kaubaya ni Ma'am Merly Vlog, diba? Gusto nyo bang marinig, guys? Kaubaya. bago ang lahat, kailanong ako'y di na naging sapat. Diba? Yan si Ma'am Merly Vlog. Sinabi Oh, thanks po, host.
Sir Lester Ombrog Vlog, nagbabalik din natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Lester. Welcome back sa aking live streaming. Mga pupoging lalaki yan guys sa balat ng Tinalupan. And yung aking background music is si Ma'am Merly Vlog, Paubaya cover song. Mega love shoutout to all of you. Ngayon, sabi ni Sir Lester Ombrog Vlog. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Sir Lester Ombrog Vlog. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta yung kapugian natin dyan? May hindi kumukupas. Na ayaw na ako ang kasama, pero hanap mo siya. Para tuloy ako nahihiya. Bakit na naman? Masaya kasabihin niya, hindi ko na pipilit pa. O, diba? Talented. O, diba? Talented naman yun. Galing naman. Ay, magko-comment pa nga ako eh. Ang galing naman pala kumanta ni Ma'am. Simulang magbago ang At tinapos mo, Ma'am. Kinanong ako'y di na naging sapat. Ba't di mo sinabi? Merly Vlog, hi. Sabi ni Sir Lester Ombrog Vlog. Joyce Francis Danpool Package. Sabi ni Miss Emerald, harang pa po. Thank you naman po dyan guys sa mga paharang ninyo dyan. Ayan. Okay lang sir to, tamang luto lang ulam, pritong isda, sana all. Pero mas masarap ngayon yung ano, habang umuulan, yung sinabawan, sarap nun. Aking pagmamahal, lahat ay binigay na, papangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw na ako ang kasama? O diba, ang ganda naman ng boses ni Ma'am ano. May soap naman, may soap naman. Masaya. Yan guys, si Ma'am Merly Vlog. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan at hindi nyo pa napapakinggan ang kanyang boses, ba? O diba? Damang-dama ni Ma'am. Pil. Ano pa tayo guys ng kanta ni Ma'am? Ano pa ba ang kinanta mo dito, Ma'am? Lapagan. Wala ka na ba na ibang kinanta dito? Flex natin yan. Sino pa guys magpapaflex dyan ng mga kanta niya? Uy, make sure ma'am na sa'yo lahat to ma'am ha. Ito bang ano? Ito bang lilac? Sa'yo ba to ma'am? Na video? Si Rabia Mateo. Ito pa ma'am, si Rabia Mateo. Kung ako sa inyo guys, pa yung kaibigan lang, pag nag-a-apply kayo ng monetization guys, maano kayo niyan. Kapag hindi sa inyong video guys, kapag hindi sa inyong video, iwas-iwasan yung i-upload yan. Kasi ngayon, medyo ano na guys, medyo tawag dito, napakahigpit na talaga. Kapag hindi nyo talaga video, make sure na ano, wag na kayong mag-upload kasi marireuse content lang kayo niyan. Pero sabi ko nga at the end of the day, kayo pa rin yung ano, kayo pa rin yung masusunod guys sa inyong mga channel. Nandito lang ako, paalala lang guys sa inyo. Ano bang soup mo dyan, sir? Ano bang sinabawan mo dyan, sir? Sir Lester Dandikit po sa Snow in Japan. Sabi ni Miss Emerald. Parang pa po host. I'm feeling right now. I got to go where the feeling is bad. Tell me what does one say? The one who makes me feel this way. Can this be love? I feel it right now. On the way, Sisi Emerald. Sabi ni Ma'am Merly Vlog. Baba ka bahay, idol. But you're wrong,
diba? My words show you here. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say it 1,000 times. On the way na daw sa'yo si Emerald. Goldie Web TV, Tamsak Sir Host. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Goldie Web TV. Kamusta naman tayo dyan, Goldie Web? Welcome back sa aking live streaming. Nagla-live stream ka ba? Tuwang-tuwa si Ma'am Candice Bilab, ni Ma'am Merly Vlog. I'm feeling Diba? Ang galing naman. Ang ganda naman pala ng boses. I-like natin. Goldie Web TV, magandang gabi naman dyan sa'yo, Goldie Web TV. it's telling now to take your hand and say this is the first time I'm gonna Mega love shoutout to everyone. Kumusta naman tayo dyan, Goldie Web? first time I ever felt so helpless. Ano yun, ma'am? Ano nangyari? Ano nangyari, ma'am? Bakit may soundtrack na ganon? This is the first time I'm gonna say Mamaya, sir, di ako nag-live ng 3 nights may na wifi, sir. Maulan dito, Isabela na naman. Oh. Ayun, ma'am. Ba't may ganon? this is the first time. This is the first time I'm gonna say I love Ayun, guys, si Ma'am Merly Vlog. Diba? Ang galing naman. Kumanta. Dapat nag-ano na lang ako, ma'am. Nag-stream yard. Para naman, akyat ka dito, ma'am. Kumanta ka dito sa amin. Dito sa aking live stream. Okay lang naman po, sir. Kayo po, kamusta naman po dyan. Ayan. Okay naman, Goldie Web TV. Medyo, ganun pa rin. Ryan Donna Family Vlog, Tamsak Dan Ludes. Magandang gabi naman dyan kay Ryan Donna Family Vlogs, guys. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also together with Goldie Web TV. Mga monetized channel yan, guys. Sana all mag-singerist. Singerist ka na da, ma'am. Kumusta na pakiramdam mo, sir? Medyo okay na naman. Feeling fine. Feeling okay. Still kicking. Ayan. Ryan Donna Family Vlogs, guys, nagbababa ng kanyang bahay. Kung di nyo pa kaibigan, abay simply click on that link also and do connect po kay Ryan Donna Family Vlog. Wow, sana all host. Malin po, ma'am. Medyo okay naman. Tuloy ang ganda ay saludin ang pan. Guys, malapit na ang undas. Momo, countdown tayo, guys. Holiday countdown. On my way po, Ma'am Merly. Countdown bago mag-Halloween, guys. 6 days, 6 hours, 6 minutes, 27 seconds. O, diba? Early mo, hindi ka naka-subscribe sa akin, oy. Merly Vlogs, baba ka pa bahay. Baba ka bahay. Si Ma'am Merly Vlogs ba? Gusto mo ka magbaba, Ma'am Merly Vlogs? Ibaba ko yung kanta ni Ma'am. Asa na ba yan? Sa ligayo sa simbahan at nakilao na ang gandang Gusto mo, sir, ako magbaba, sir? Eto, paubaya. Eto ang ibaba natin. 1 minute lang to. Copy and paste. bastong dakilang araw. Ang tawid lang sa kasiyan mayroong kastanyetas at ang tuluyang kanta ay salubing panderetas isa ikan. Ito, MB0. Ayan. Ma'am, pwede mong i-click yan, ma'am. MB0. I-type mo lang yan, ma'am. Ibababa yan ni Nightbot. Kim, Ma'am Merly Vlogs. Uy, nakasub ako. Pero, langyayang Nightbot mo, wala pakisama.
Ma'am Smooth Just with Rusty, nandito na rin sa atin guys. So, all the way from Australia. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Smooth Just with Rusty. Kumusta ma'am? Kumusta naman tayo, ma'am? Oo, highly recommended monetized channel din yan guys, Ma'am Smooth Just with Rusty. I know for sure na hindi nyo pa yung kaibigan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Ma'am, na-miss ko ikaw ma'am. Kumusta naman po tayo? Yan guys, si Ma'am Merly Vlogs. Okay lang host, salamat. Ayan. When good friends are dear, and you wish you could give more than just present. Dito lang ako, Sir Ora, busy lang habang nagluluto ng kanin at ulam. Sige lang, sarapan nyo yan guys. It's 56 minutes past the hour of 5 o'clock Philippine Standard Time yan guys. Who has ever lived sane would be so happy. O yung mga hindi pa dyan guys nagluluto ng mga pagkain nyo, mga dinner nyo, abay magluto na po muna kayo dyan. Is heaven love? People you don't know, smile and say hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that one. Wait, host, tapusin ko lang po mag-market. Sige lang po, Ma'am Merly Vlog, ayan. Adobong baboy, luto ko, uncle, gusto mo? Oo nga, gusto ko yun. Sige na, pengi. Gusto ko yun. Yung alam mo yung parang nilalagyan ng konting asukal, medyo matamis-tamis konti. Ayan. Yun ang gusto ko sa adobo. Man on the street, Medyo matamis konti. Hindi natamis. there's one who cares in love. Christmas Day, never a gift is there that love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Come to Oh, masarap yung adobo. Parang humba uncle. Oh, parang humba style. Pero hindi naman talaga siya umba. Yung inadobo mo tapos lalagyan mo ng mga mga 1 tablespoon ng 1 tablespoon lang ng asukal. Masarap 'yun. As in, dinuguan naman niluluto ko now. O yan, sarap ng dinuguan ng Ilocano. Alam mo yung dinuguan ng Ilocano, yung purong lang, yung purong lamang loob. Tapos iginigisa sa tawag dito, sa suka muna siya. Tapos pagkatapos mong igisa sa suka, ilalagay mo yung dugo niya. Tapos yung lamang loob pala igigisa mo muna sa suka para yung amoy ng lamang loob is nawawala naman talaga. And then nilalagyan ng laurel na dahon. And then papakuluan siya, ilalagay na yung dugo pagkatapos. Ang sarap niyon. Tapos yung yung pinapatuyo-tuyo ng konti. Ang sarap nun, as in. Pil na Pasko dyan. Oo nga po, ma'am eh. Merry Christmas naman in advance dyan sa iyo, ma'am. Ma'am Smooth Just with Rusty. Ano pa ba yung mga ulam nyo, guys? Sige na. Kaibigan, Disyembre na naman. Mas masarap pag medyo marami. Oo nga, yung nilalagyan ng sili. Lagyan mo pa ng sili. Pero hindi ako mahilig masyado sa maanghang. Ayos lang naman sa akin yung lalagyan mo ng sili, pero hindi talagang totally masyadong maanghang. Sa akin at sa iyo. Background lang, sir. Luto pa. Sige lang, Lester Umbro Vlog. Thank you for keeping me in your background also. And si Sir Lester, guys, kung hindi nyo pa kaibigan yan, meron siyang food sa akin na Lester. Ikaw ba, sir, nag-dinner ka na ba? Hindi pa. Kasi kanina nagluto ako ng lugaw. Alam mo yung Harlem, tuturuan kita kung paano magluto ng lugaw na basta gusto ko. Yung luto kong lugaw. Yung magigisa ka muna ng magigisa ka ng bawang sibuyas.
And then ilalagay mo yung mga sliced na chicken. Tapos pagkatapos mong gisahin yung sliced chicken na ipansasahog mo. Tapos lalagyan mo siya ngayon ng luya. Tapos gigisahin mo siya. Tapos mga 5 minutes, ayan. Mga 5 minutes igigisa or 10 minutes igisa mo, and then i-set aside mo muna. Ha? Magpakulo ka na ng Ako nagpapakulo na ako ng yung malagkit na konti. Konti lang yung malagkit na nilalagay ko. Siguro mga ilan ba? Mga 1/8 ata, 1/8 kilos. Mga 1/8 ba yan? Mga 1, kasi kapag ka 1/4, madami na yun eh. Isang takal na yun eh. Yung mga 1/8 lang na malagkit, tapos isang takal lang ng bigas, ganon. Tapos, magpakulo ka na nun. Tapos yung mag-set aside ka ng bawang sibuyas at saka konting luya. Huwag mong igisa lahat, mag-set aside ka, tapos isama mo yun sa pinapakuluan mong bigas. After that, kapag malambot na yung kanin, saka mo ilalagay yung ginisa mong yung ginisang chicken. Tapos lagyan mo ng chicken cube, and then pagkatapos na bumuka na yung rice at saka yung malagkit. Di ba malagkit na siya? Tapos lalagyan mo ngayon siya ng magbati ka ng itlog, kahit mga 2, yan ang ilagay mo. Sobrang sarap na nasking. Oo nga. Ginagawa namin pag walang chicken, yung chicken noodles, yun nilalagay namin, tapos maraming dahon ng sibuyas. Lagyan mo ng maraming dahon ng sibuyas, pero okay lang naman kung walang dahon ng sibuyas. It's totally fine. Damihan mo lang ng sibuyas, and then yung bawang para chicken and garlic flavor siya. Ayan. Masarap nun. Ganon. Yun ang kinain namin. Ewan ko kung mag-dinner pa kami. Kasi busog pa ako eh. Kasi umuulan dito kanina. Maghapon na umuulan dito. Oo sir, masarap ang lugaw pag maulan, tapos yung munggo. Kagutom naman yan. Oo nga po. Yung munggo naman, ayoko ng munggong nilalagyan ng luya. Pasintabi po sa Hindi ko po sinisiraan yung mga Hindi ko po sinisiraan yung inyong mga luto, pero ayoko lang talaga ng munggong may luya, kasi I always eat munggong may luya na ayoko talaga. Ang luya nakadepende yan sa kung anong lulutuin. Tapos ang gusto ko pa dyan sa Ilocano yung pinakbet. At saka yung ano na ba yung goldeweb, yung may bagoong na isda na sinasawsawan. Luto muna ako hapunan, host, sabi ni Miss Emerald. Ano bang niluluto mo dyan, ma'am, na hapunan? Ang gusto kong munggo yung sobrang malapot. Oo nga, yun din ang gusto ko. Yung sobrang malapot talaga siya. Diningding, oo nga, yung diningding. Gusto ko yun. Diningding. Tapos meron pa yung niluluto yung bayaw ko, yung purong laman ng baboy na itinatali siya sa sinulid. Lahat itinatali yung mga laman sa sinulid. Tapos nilalagyan niyang green peas, yung ano na pa ba yan? Yung ram ng mga peas. Ayan. Tapos pagka lalagyan niya ng binating itlog. Ayan, ang sarap na. Yung iniho na isda tapos sa gulay, dininding. Oo nga. Tapos yung alam mo yung talbos ng kamoting, iinin mo lang sa sinaing mong bigas. Tsaka yung isasawsaw mo ngayon doon sa bagoong na isda na may kamatis na merong kalamansi. Sarap. Paboritong tilapia ni host. Magandang gabi naman dyan kay Bebe Labs. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Bebe Labs ko. O, diba?
Magandang gabi naman dyan kay paboritong tilapia, di ba? Nagsisipaglabasan na yung mga tilapia dyan. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Victoria Kulubi, guys. Ang aking Bebe Labs na nandito sa atin. All the way from Malaysia. Magandang hapon naman po dyan. Ay, magandang gabi po dyan sa iyo, ma'am. And thank you also for joining my live streaming. Also, masarap yan. Mas gusto ko talaga mga gulay. Oo. Ano pa ba ang gusto kong luto ng Ilocano? Yung ano pa ba yan? Yung may baga ay yung may baga ng yung may baga ng baboy, ano ba yan? Gusto ko rin yun. Tapos yung patatas, carrots. Kay saya ng bawat damdamin, ang tibok ng puso sa dibdib, para bang tulog na ng langit. Ano pa ba? Ano pang pwedeng mapagkwento natin? Ano bang niluluto nyo pa dyan, guys? Mayroon sila ang lahat. Ginataang gabi. Ay, oo, yung gabi. Ayoko ng susuoy. Yung ginataang gabi, masarap yan. Ang hindi ko pinagyayabang, guys, sa ang Bicolano is napaka-sarap maggulay ng gabi. As in. Pero masarap siya. Lalo yung dahon na tutuyuin mo siya, yung tuyong-tuyo, yung crispy talaga sa pagkatuyo. Tapos nilalagyan ng konting yung bagoong na hipon at saka yung taba ng baboy. Ayan. May awit ang Ayoko yung ginataang susuoy. Oo, ayoko yon. Sarap din yung ginataang gabi with pwede rin yan yung tinapa. Sarap din yan. mayroon sila ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Nagutom na ako sa topic ko nga. Ako nga din. Nagugutom ako. Pero busog pa naman ako. Lalaway lang nga. Ng bawat tahanan, masaya ang mga tanawin. Goleweb TV na naka-background sa atin. Thank you naman dyan kay Goleweb for keeping me in your background also, guys. Ang ibon Will do it. sa parang hulog na ng langit. O siya, dito lang muna ako, sir, ha? At tapusin ko ng niluluto ko. Sige lang, Goleweb TV. Ayan. Thank you for keeping me in your background. Mga tala ay mas nalinig
ilong, ang lahat sumuga. Sinilitong ilaw, walang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Pagkakapipising, lalong hipitan. Maaman sa malakas na alon. Lahat tayo'y magkakaahon. Iwanan na ito, nasa ating lahat. May sinala ang pusong bukas. Lokotoybo. Magandang gabi naman dyan kay Lokotoybo, guys. Ang aking kababayan. Welcome naman sa aking live streaming, Lokotoybo. Kumusta naman tayo dyan? Nasa Quezon City ka, di ba? Sir Lester Ombrog Vlog also, keeping us also in his background also. Thank you naman sa inyo, guys. Kikislap ang pag-asa. Kahit kanina Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang star ng Pasko. Lokotoybo, thank you also for keeping me in your background. Lokotoybo, kumusta naman tayo dyan? Marahil nabanggi naman dyan sa sayo mo. Welcome din sa aking live streaming, Lokotoybo. Muling magkakakulay ang Pasko. Sinilang ang ilaw, walang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ang nasilili kong ilaw, walang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ay, ano ba yun? Kong ilaw, walang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang star ng Pasko. Ganda naman na. bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Walang mang regalong ibibigay. Ngayon kahirap na nitong ating buhay. Alam kagaling Wala na. may ay kapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang
pag-ibig sana'y maghari. Sapat ng si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon sa ating hapag. Mayroong keso di bolat hamon makasagiti. Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon sa ating hapag. Mayroong keso di bolat hamon makasagiti. Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus sama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Kulit naman na. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal. Kulit. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin.
Sa Pasko darating, Santa Claus ko'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masaya. Kulit. Pagkat Padi, nasa harang dahil si Padi. Patamsak, ayan. Ma'am Smooth Jazz, ayan. May premiere ka po mo ba? Sige, ma'am. Hanapin ko pa. Padi, magandang gabi naman dyan sa'yo, Padi. Welcome din sa aking live streaming. Konti lang, ma'am, tayo. Patamsakan natin pa rin. Premiere, ayan. Uy, ang sarap naman ito, ma'am. Cooking sayote na may mushroom. Parang sarap. Nagutom tuloy ako, eh. ang bango ng Pasko ay walang katumbas, parang lumang pagbati na di kumukumpas, parang bagong damit. Anong oras po ba ito, ma'am? Cooking sayote. Hindi pa Over 25, 8 p.m. siya at tuloy. Ding Makoy Palaboy TV na nasa harang. Magandang gabi naman dyan sa'yo. Marahay na banggi dyan sa imo, Padi. Tanong hati ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre, ang bango ng Pasko ng hapi ng T1. Patamsak naman ako, guys. T1. Baka naman. Para kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Patamsak. Ayan. Ma'am Adel. Magandang gabi naman dyan kayo. Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Adel? Welcome back din sa aking live streaming. Thank you guys for joining my live streaming, guys. Ayan. Tamis na halakhakan sa biyayang dala, ang bango ng Pasko ay Wala ako, guys, na dalawang gabi. Wala ako, ma'am, sa'yo, dalawang gabi. isa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa. Wala na. Disyembre, ang bango ng Pasko, ng hapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Bango ng Pasko, at makatanggap. Okay naman po, sir. Ayan. Uy, si Ma'am, si Ma'am Claridel, kumusta? Dalawang gabi ako mawala sa inyo. Naglalakbay ang aking isip, hanap ka ng iyong sinta. Nagmamahal, nayayanig sa lamig. Okay naman po din siya. Dito lang sa bahay kasi Oo nga, ma'am. Sobrang dito nga din. Umuulan din. Simula umaga ang ulan kanina. Medyo tumila-tila konti. Sa puso mo, isipin ko lang ating nagdaang Pasko. Diriwang kapiling ka na tuwing sasapit ang Pasko. Sa tamis ng ating suyuan, liwanag ng paligid na mamasdan, kahit wala ang tanging ilaw ngayon, naghahayag laman ng aking luha. Isipin ko lang ating nagdaang Pasko. Sapat na ang pagdiriwang kapiling
guys, it's 25 minutes past the hour of 6 o'clock. Ayan, 6 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa dyan kumakain guys, yung mga hindi pa nagdi-dinner dyan. Sapat na ang pagdiriwang, kapiling ka na tuwing sasapit ang Pasko. Sa tamis ng ating suyuan, Pasko't bagong taon ay kabilang na. Mundo'y pinagdiriwang, bata at magulang, likos ng katwaan, ang ligayang Pasko'y walang hanggan. Pagsapit ng Pasko at ng bagong taon, lahat ng pag-aalay nagtitipon-tipon, pinagsasaluhan kahit anong mayroon. Kaugali ang makita mo bagong taon sa tuwing Pasko, sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman, pa may iwanan, masaya ang kayawitan, may tuttugan, puso ng bawat tao, maligayang lubusan sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman, pa may iwanan, masaya ang kayawitan, may tuttugan, puso ng bawat tao, maligayang lubusan. Pasko't bagong taon ay kabilang araw, nasa buong mundo'y pinagdiriwang, bata likos ng katwaan, ang ligayang dulot ng Pasko'y walang hanggan. Pagsapit ng Pasko at ng bagong taon, lahat ng mag-aalay nagtitipon-tipon, pinagsasaluhan kahit anong mayroon. Kaugali ang makita mo bagong taon sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman, may iwanan, masaya ang kayawitan, may tuttugan, puso ng bawat tao, maligayang lubusan sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman, may iwanan, masaya ang kayawitan, may tuttugan, puso ng bawat tao, maligayang lubusan. give me your heart for Christmas, wrap it with joy and cheer. Let every beat seem to repeat. Our love will last each moment of the year. Just give me your heart for Christmas. Only your love will, Napatay siya. and with each time you know that Uy, sa mga nandito guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Christmas Naka-isang oras na naman tayo. when it's Christmas Eve, we'll sit around the tree Ito man nun. Oo. and hear the church bells ring. They're ringing for you and me. So
Christmas, hoping it would for me. Just for Christmas, and in return, my love will burn as bright as every candle on the tree. Give me your heart, Christmas. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just present from a star. Why don't you give love Christmas gifts? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring. Give love on Christmas gifts. Ma'am Smooth Jazz, thank you naman po dyan ma'am, for keeping me in your background. Malapit na naman ako guys na magtapos. Mag 1 hour lang ako guys ngayon. Nanonood lang ako ng Kapi Moment. Smile and say hello. Everywhere there's a bit of Christmas joy. It's that one Sunday when the world seems to show the things that words can't say. Why don't you give love Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know that there's one who cares. Give love Christmas Day. No greater gift. Naubos sila. Laki ng tutubi. Sir Mark Jacos, magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Mark Jacos. Ayan. Highly recommended monetized channel also yan, SMD. Basta naman tayo dyan, sir. Ma'am Adele, keeping us also in her background. Sir Mark, kumusta? Na-miss ko ikaw. Kumusta naman tayo dyan, Sir Mark? So happy if you would bring give love on Christmas Day. No greater gift is dengan ang indah ng mga bumili Hinda-hinda, kukulat-kulat Pinaglalaman ang iyong mga mata Okay guys, nag-isang oras na naman ako guys. I'm about to end na rin. Ayan. Maraming salamat guys sa inyo. Yung mga nandyan sa atin. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayun, ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo guys ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Diba? Nag-update lang ako ng aking YouTube channel. I love you all guys.